Yo, what's up mga ka-right? Ang gagawin natin today is Papalaya mukbang. So, ang content na to is hamon galing sa mga kaibigan ko na sila Gordang Gala, silang Ray Music and Family, sila Timarilo, at saka sila Grace, saka marami pang iba. Lalagay ko na lang dyan sa tabi. Tapos bago tayo magsimula, Alam nyo na, Mr. Right. ayan, malinis na mga ka-right. Simulan na natin ang alamat. Ito na nga mga ka-right, simulan na natin. Parang pipino. May trivia ako mga ka-right. Alam nyo ba itong ang palaya na kinakain ko ngayon? Diyan ko lang kinuha sa likod. Hindi yan sa amin sa kapitbayan. Huwag kayo mahinig. Nakatawa ko lang. Para lang may maitingin ako ngayon. Para mas masaya. Iwan natin ng sili. Wow! Mabisang bang gamot sa diabetes. Sama ko na ako bigat. Ano sih? Dua lang. Aling kau lihat. Matagal mo na pait. So yung mga ka-right, no? Sarap siya pero medyo mapait yung nagkuha kong palaya. So yung challenge ng team gala namin is accomplished. Mission accomplished. So next time naman, alam mo na kung anong mga gusto nyo